Samantala, isinusulong po ngayon sa Sangguniang Panlunsod ng Dagupan po ang isang resolusyon na naglalayong hikayatin ang lahat ng media practitioners na maging mas maingat, sensitibo at responsable sa pag-uulat ng mga insidenteng may kinalaman sa mental health, kabilang na ang suicide at sexual violence. Sa ilalim po ng Draft Resolution number R-091 Series of 2026, binigyang diin ang pangangailangang maiwasan ang tinatawag na copycat o contagion effect, kung saan ang detalyado at sensationalized na pagbabalita ay maaaring magdulot ng panggagaya lalo na sa mga kabataan. Ayon sa resolusyon, kinikilala ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ang kahalagaan ng mental health bilang bahagi ng public welfare alinsunod sa Republic Act No. 11036 o ang Mental Health Act. Binanggit din dito ang mga pag-aaral ng World Health Organization na nagsasabing ang hindi maingat na pag-uulat ay maaaring magpalala ng trauma at magkadulot pa ng maling impluensya sa publiko. Isa po kasi itong strategy na endorse po ng World Health Organization sa Live Life strategy po nila para po sa suicide interventions po natin. No, so kung magkakaroon ho tayo ng mga policy, so syempre magiging strong po yung implementation and mga strategic interventions po na gagawin for the suicide prevention. Ang tinig ni Mr. Erwin Baclig Jr. ng DOH-CHD1. Kabilang sa mga panuntunang hinihikayat sa media ang pag-iwas umano sa sensationalism at graphic details, hindi pagbubunyag ng pagkakakilanlan ng mga biktima lalo na kung minor de edad at paggamit ng wika na hindi nakaka-stigmatize. Inirekomenda rin ang paglalagay ng impormasyon tungkol sa mental health hotlines at counseling services sa mga ulat. Gaya ng lagi kong sinasabi, ang media can make you or break you. So, ang kayo hong partners namin from media, alam ko na malaking-malaki rin ho yung mga maitutulong nyo sa amin, especially on information dissemination ho, na kung ano man yung pwedeng mga programa na ma-avail po nila sa ating syudad. And also with, syempre, responsible na paglalahad ng mga alam ko ho na makakatulong din ho ito sa ating mga kababayan. Yan po ang tinig po ni Councilor Doc Jaja Kayabyab ng Dagupan City. Dagdag pa rito, hinikayat naman ang pagsunod sa umiiral na ethical standards mula sa mga organisasyon tulad ng Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas at Philippine Press Institute. Iginiit ang resolusyon na ang responsabling pamamahayag ay hindi pagsikil sa press freedom, kundi isang hakbang upang mapalakas pa ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng tama, makatao at kapakipakinabang na impormasyon sa publiko. Kapag naaprubahan, ipapadala ang kopya ng resolusyon sa mga iba't ibang ahensya tulad ng Department of Health, Department of Education at mga media organizations sa Pangasinan para sa kanilang gabay at kaukulang aksyon. Samantala, nakatakda ring suportahan ng pamahalaang lungsod ang mga kampanya para sa responsableng reporting at mental health awareness, partikular na sa hanay ng kabataan. IFM News. IFM News. IFM News.